So, sana pantay-pantay magawa ko na. Di ba? It's so nice. At pwede na tayong gumawa ng kape niyan. Let's try na! Di ba? Ang ganda niya. Para hindi naman boring na laging bilog. Although the bilog is worth it, but this one, look. Diba? Very easy gawin. At hindi mo kailangan magugas ng marami. Ko siya sa tray kasi tinatamad ako. Hindi, kasi gusto ko naman ng ibang, because I'm always using, pwede nyo gamitin yung mga molder ninyo. Any kind of molder do you want. Kasi pwede din sa mga cupcakes na pinaglalagyan ninyo. Kaso, I want here kasi gusto ko ng pahaba-haba ngayon, kaya tray ang ginamit ko. So it's up to you. Let's put some. I thought kasi tinatamad siya. Yes. Plus the fact na tinatamad talaga. it's more easy to. Ngayon tatakpan natin siya. Para hindi siya kapasok ng water. Kasi walang katsa yung takip ng steamer ko. So, para hindi siya mapasukan ng water. Diba? At ayaw natin na nagtutubig at may pasak-pasak ng water ang ating kutsinta. Now, let's steam! So, ngayon, i-steam natin siya ng 20 minutes lang. Make sure pantay. Para hindi nakaganon yung kutsinta mo. Pantay din yung kapag nag-slice tayo. So, let's wait for 20 minutes. A few moments later. Up! It's time! Careful! So ngayon, check natin. How is it? Hindi natin yung ilaw para mas maliwanag. Come on. Ganda. Ang kinis niya. Diba? So, palalamigin lang muna natin siya. Tingnan nga natin. Oh, diba? Luto na siya. Akala ko hindi pa siya luto. Very, parang ano lang niya, syrup lang. So, palalamigin natin siya para later, cut na lang natin siya. Let's go. A few moments later. Alam mong malimig na siya kapag ginanya mo siya, you see, naghihiwalay siya. Tumatanggal siya ng pusa. Hindi mo siya kailangang pilitin. Diba? So, ready na tayo. Mag-cut.
Very easy siya tanggalin. Diba? So, ikakat natin siya into a rectangle like this. Parang mga bar. Tapos, iro-roll natin siya sa nyog. Ay, kasing got me this. Sa mga nandito po sa Hong Kong, you can get a nyog, coconut meat sa Kennedy Town. Yes. Kennedy Town ba yun? Yes, it's Kennedy Town. Dati kumuha kami sa Wan Chai, nakakabili kami. But, wala na naman siya. So, dito lang kami talaga bumibili sa Kennedy Town. It's fresh na kinukudkud nila doon. See, ang ganda ng ang kinakayod daw. Mali daw ako. So, di ba ang ganda niya? And the kulay, we got the kulay. So, it's up to you. Kung gusto niyo na ibang kulay, pwede naman. Yung iba nga, they use black. It's really nice. Kaya ganitong ginawa ko kasi madaling gawin. Unlike yung mga molds kasi, iisa-isahin ko pa siya and I need to wash all of that. Tamad mode. So, magkakat tayo ngayon. Let's do the cutting. So, sana pantay-pantay magawa ko na. Di ba? It's so nice. So, maglabas muna tayo ng sample. Look. Di ba? Ang ganda. Masyado siyang mahaba. So, i-cut natin sa dalawa. Look at that. Di ba? Look at this. Look. And then, ilalagay lang natin siya sa nyug. And then, i-roll natin siya. Let's use another one. Lagyan natin ng more nyug. And look at the sample. Diba? Tignan mo. Meron na tayong kunchinta bar. Diba? It's very easy. May pang-merienda na tayo. At pwede na tayo gumawa ng kape niyan. Let's try na. Tawagin natin si Parak. Parak! Diba? Ang ganda niya. Para hindi naman boring na laging bilog. Although the bilog is worth it. But this one, look. Diba? Very easy gawin. At hindi mo kailangan magugas ng marami. Hey, try. Amoy mo, bagong luto. Ang daming nyog. Mahalan nyog. Fresh coconut. Sarap. Like and share and subscribe. Para kay Nanto. Isag niya naman yung ano mo.